Gipabasura sa kampo ni Vice President Sara Duterte ang kasong grave threats batok kaniya kay wala matudpay jurisdiction ang Quezon City Regional Trial Court. Ania report. Nag-file ang kampo ni Vice President Sara Duterte og motion to quash o pagbasura sa kasong grave threats sa Department of Justice batok sa bise. Ang kaso, nag-ugat sa mga pahayag sa bise sa live stream nga duna daw kinigi kontrata nga gunman aron patyon sila Pangulong Bongbong Marcos, First Lady ug kanhi House Speaker kung dunay mupatay kaniya. Sumala sa abogado sa bise, wala daw jurisdiksyon ang Quezon City Regional Trial Court sa kaso. Una nang giingon sa iyang kampo nga dili mamahimong kasuhan ang bise tungod ang akusasyong pagbahad sa Pangulo ana-ana sa impeachment case batok sa bise. Apan sumala ni Prosecutor General Richard Anthony Fadulyon. Wala namang nagbabar na hindi siya pwedeng filean ng kaso. Yun ang pananaw ng Department of Justice. Gihatagan sa korte og 5 ka adlaw aron magsumite og komento sa motion to quash sa bise. Samtang kung giduso sa DOJ ang kasong grave threats, gibasura niini ang rekomendasyon sa NBI nga magduso sab og kasong inciting to sedition. Sumala ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, kulang pa daw ang nahimong resolusyon sa DOJ. Sabi ko nga, kulang pa yun. As a lawyer, if you will watch the full video, the video in full, ang effect nun is, there is this intention to sow hatred against the president, against the government. So, it is not just a simple grave threats. Personally, my opinion. Apan sumala ni Fadulyon, dili makonsiderang inciting to sedition ang mga pahayag sa bise. We had mentioned that it is not inciting to sedition, no? When these are just mere utterance or speeches, no? When it is not proven that the accused or the defendant incited the people to rise publicly and tumultuously in order to achieve the ends mentioned under the particular article covered, which is Article 139 of the Revised Penal Code. So, ito po yung, maaaring yun po ang pananaw ng ating Palace spokesperson. Pero ito po yung naging findings naman po ng ating mga prosecutors nung ito po ay sinubject to preliminary investigation. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.